Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Ignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Ang sakong dagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon, maray na aga siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Jerbs Bolaños, Ma'am Malulim, Manay Brenda Tapit na kaulo kasud madi. Di ko pang doktora pala dito dyan sa Arechio. Kaya nga nita, behave ako kasud ma.
Doktora pala nito dyan sa Rural Health Unit ng Malinaw. Sadit-sadit na babae. Doktor pala nito. Ay nga nito, dahil ko kinalawagan. Ay man kaya si Manay Brenda Tulos nagtaram si Doktor baga ngaya. Dahil ko panahiling su jacket. Tapos dahil ko nadadangog na nag-a-advise duman sa sarong pasyente. Kaya ako doktor ini human hangga. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga kabayan, dignan sa programa Serbisyo Asin Reparo nganyang pungal daw kita nin Biyernes Friday. Petsa size po kang Pero taon 2026. Sabayan po ni Dan sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ori-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, February 6. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung kapo kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado. Tama lang supog, sabi sa 3rd District. Lilibak-libakon man sa nakamukayan. Saropan tugon ko tabi, ringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pagkikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po ang nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Arabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunyang pong Biyernes, Friday na. Oy, first Friday ngunya. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager, kaya general manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan.
Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog gaini. TV. Good morning, Sir Alberto Bonavente Bunto. Kay Kagawad Jeanette Castelo, ang masunod ng kapitan dyan sa barangay Santa Elena, Malinaw, Albay. Kapitan ka na tabiwad. Dali na bagan Nobyembre. Kumusta? Mauran-oran tabi digdi sa probinsya kang Albay. Subanggi pa, puwerte ang lipot-lipot. Tadi. Maray-rahay ang panahon. Mala pa sa nangayaday na kita magbubuhat. Sige sa nanlitad-litad. Yo. Si Ramon magpaparalitad-litad sana. Lalo na kung may kataning katabi mamalo. Ay, puwerte. Nay ko po. Biyernes na tabi, oy, first Friday tabi kita ngunyan. Pag primerong Biyernes sa perming matawod dyan sa barangay San Vicente, kang syudad ng Tabaco, dakol dyan na nagsisirimba. Kada Biyernes, first Friday. Ay nga tabi at bata mauran-uran, mga motorista tabi, medyo mahal na sponte ng yo. Good morning tabi, Madam Maylin Maria Elena Yamamoto, Ohio, Gusayba. Digdi kaya sa Banawi, mainiton. Iwa. Mainit dyan na digi sa Muya, may mga pag-uran-uran ta, syempre may bagyo dyan sa Mindanao. Apod kay ni may bagyo dyan sa Mindanao, si Bagyong Basyang digi sa may parte sa Muya, sa may Bicol, amihan ang nakaka-apektar digdi. Tantad aramon tatabi kung kumusta na si Basyang. Ni si Basyang naglanpol na, tasabi baga mablanpol kasubanggi ngunya na maaga dyan sa may parting Surigao del Sur. Pero pagpasalamat ta sa satuyang kagurang nanta rayo digi sa to sa Bicol, partikularmente po digi sa Albay. Yo. Sige. Anan mga paita ngunya ang kadaklan ngunyan reklamo. Dakulo na reklamo ngunyan tagari ma-payout na sa partially and totally damaged kang nakaagi bagang bagyo so super type po na si Uwan. May makukuha pa lang sa mga partially and totally damaged. Ano? O ngunyan kaliwat kanan po ang mga reklamo. Kasi ngata to suharong ni arog kay ni islab makakaresibe. Samantala ngaya kami naulag suharong midae kay lugod. So mga maray ngaya lugod ang harong iyo nakalista makakaresibe makakapiaw. Pangyari na pauno. Abangan taon-taon kita tigbabagyo. Kaya pa kita nakakaukod kan tama ng gad. Pag-arog kayan, reklamo digdi reklamo duma. Siyempre so nakalista na daiman na danyarang suharong ugmahon. Ang maribok ng gad so din nakalista. Pag-arog kaya na payout na dyan na nagkakaribok. Iyan tabi mga tugangan mga grabe kaliwat kanan ng reklamo.
Nagbaba na yata sa pundukan DSWD. Ma-payout na next week. Si Redwin Sistina, good morning. Ang Department of Education mga tugang, so early registration nagpapadagos pa. Ayaw, ang ganini sa petsa 27 kang Pebrero. Early registration kan mga estudyante. Ayaw. Sige, makipalista na tabi sa mga kinder, grade 1, sa mga makralasi, kay po na nindong magpalista. Yo. Ni ba yatabi si Redwin Sistina? Igwa di kipigapod na Valentine's Day dress code. Ngunyan maraman nindo kung ano ang dress code nindo, kung ano ang sitwasyon kang buhay nindo. Depende pa lang sa kulay kang babadoon nindo. Ang estado kan sa indong love life. Ngunyan ako nakaputi ako di. Karamon tado kung anong kahulugan, kung ano ngayang kulay an puti, pula, green. Karamon tayan hatad tao. Kung ano ang estado kan sa imong love life. Pangyari. Pati pa naman ngayon igwapa. Ba na talagang panahon ngunyan. Oy, sa mga maserbida tabi sa eleksyon, pigbubusol ngunya ni Representative Raymond Adrian Salceda kan 3rd District Cabalbay. So fully pay naman sa mga election worker. Kayan baga pag nagsiserve ka sa mga maestra, may tax, may pigbabawa sa indang honorarium. So, dapat ngayon yan libre dahil ng tax. Bawas bagaya, may tax. Kaya pigbubusol ngunyan mga tugang ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District na wala na dapat kita. Dapat full pay. Naman sa mga survey sa eleksyon. Tama din no. Mga eleksyon mano-mano iyan sa Nobyembre. Bako ngayon tabi Sir Polonio Bueno, ang pinakamaurag sa syudad kan Tabaco, yun nasanan mayaman. Pinakamaurag mayaman pero dahil man naglalangkaw. Maurag si Polonio. Lang mga barakalon, gabos na nagralangkaw si Polonio dahil sana. Mantinido sana. Yan ang maurag kay Polonio. Bako ngayon tabi pa day. Nagralangkaw na ngaya sa mga presyo kan mga barakalon. Ako ngaya mantinido. Dahil anong kamalangkaw. Sir Javier Bunsa, good morning. Mauran man tanas sa kamsur si Sir Javier Bunsa. Mauran man digi salbay. Biyernes ma. Permisa na magpasiguro ki panangga sa oras. Yo, nganing day kita magkasakit bata day paki mga bulong. Day paki mga bulong. Day pabaga na aprobaran su budget. Ito pati review pa kang sanggunian panlalawigan. Kaya tios-tios mo na tabi ha. So mga mahirilang day mo na ka mo maghilang. Taday pan libreng bulong. Tapos yung mga matigbakon, day mo na ka mo pugul-pugul isa na mo na nindaw. Ipisil mo niya. Day ka mapating mo niyang kimasulusitan ta. Arayo pang eleksyon. Nagadan ka ngunyang problema. Day kimasulusitan. Sulusit. Yo. Sige tabi, 17 minutos. O kaya 19 minutos na. Lipas na tabi ang alas 7 na pagkaaga Philippine Standard Time. Kung ang tatabi mo na ang linya kang pag-asa ha. Haramon ta mo na tabi ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Kumusta ta si Basyang?
Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang update kay Basyang. Napanatili po nito ang lakas ng hangin. Nasa tropical storm category pa rin ito. Taglay ang 65 kilometers per hour near the center na maximum sustained winds at gustiness na 90 kilometers per hour. At kasalukuyan ay nakita or at 4 a.m. nakita po ang kanyang sentro sa vicinity ng Habonga, Agusan del Norte. Pero sa mga oras na ito, malaki ang posibilidad na tinatraverse na po nito ang karagatan papuntang Bohol Sea. At makikita nga po natin halos tutok po yung kaulapan sa malaking bahagi ng Visayas at malaking bahagi ng Mindanao sa ngayon. So nakakaranas po doon at kasalukuyang nananalasa ito sa halos buong Kabisayaan at malaking bahagi ng Mindanao. Sa ngayon ay ang kanyang movement west-northwestward at 25 kilometers per hour. So sa track na ipinalabas po nga natin, inasahan po natin na generally west-northwestward pa rin ang kanyang movement sa mga susunod na oras at simula ngayong umaga hanggang sa mamayang hapon, babaybayin po nito ang Central at Western Visayas. Pero kung makikita nga natin, yung diametro ng bagyo ay halos apektado po malaking bahagi ng Visayas at especially the northern portion ng Mindanao. So ito po yung nakikita nating projection niya after emerging dito sa Solusi, pwede po na maging tropical depression na lamang siya. So by this time, hanggang mamayang hapon o mamayang gabi, mapapanatili niya ang kanyang tropical storm category. Likely na mapanatili at unti-unting hihina by the time na dumating po ito sa Sulusi ay tropical depression, and then upon traversing yung northern Palawan, posible pang lalo pa itong humina at pwede pong maging LPA pagdating sa West Philippine Sea. Gayunpaman, taglay pa rin ito ang malakas na hangin, so may pabugso ng hangin at matitindi, malakas hanggang sa matitinding pagbuhos ng ulan. Kaya sa ngayon, hindi pa rin po pwedeng maging ang kampante. We're hoping by this time nasa safe at ligtas na mga lugar po ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaugnay dyan, signal number 2 nakataas pa rin ngayon sa southern portion ng Leyte, southern portion ng Southern Leyte, Bohol, central and southern portions ng Cebu, Siquijor, Negros Oriental, southern portion ng Negros Occidental, Tinagat Island, Surigao del Norte, at signal number 2 din sa northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northern portion ng Agusan del Sur, sa Camiguin, Misamis Oriental, northern portion ng Bukidnon, eastern portion ng Misamis Occidental. So ito po yung mga lugar kung saan may yellow shade. Ibig sabihin sila po yung direktang dadaanan ho ng sentro at halos eyewall nitong bagyo. So medyo sila po yung maximum impact na makakaranas ng maximum impact. Samantala, signal number 1 naman sa southern portion ng Oriental Mindoro, southern portion ng Occidental Mindoro, Romblon, northern Palawan kasama ng Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, northern portion ng Masbate, southern portion ng Eastern Samar, southern portion ng Samar, Biliran, rest of Leyte, rest of Cebu, rest of Negros Occidental. Signal number 1 din sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, rest of Surigao del Sur, rest of Agusan del Sur, northern portion of Davao Oriental, northern portion of Davao de Oro, northern portion of Davao del Norte, central portion of Bukidnon, Lanao del Norte, rest of Misamis Occidental, Lanao del Sur, eastern and central portions ng Zamboanga del Norte, northern and central portions ng Zamboanga del Sur, northeastern portion ng Zamboanga Sibugay. So, kung makikita nga po natin yung kabuuan ng signal, signal number 2 dito po sa halos central portion ng Kabisayaan at ng between Visayas at Mindanao. And then signal number 1 naman dito sa natitirang bahagi pa ng northern Mindanao at sa natitirang bahagi pa ng Visayas. Ibig sabihin, hagip ng radius ng bagyo itong mga lalawigan na ito. So patuloy natin silang pinag-iingat doon sa mga nakataas ang signal number 2 ay posible ang minor to moderate threat to property at 62 km per hour na lakas ng hangin pwede pong ma-experience doon, habang yung mga nakataas ng signal number 1 ay minimal to minor threat to life and property naman, at ang hangin na inaasahan ay from 39 to 61 km per hour.
At ngayon dahil matitinding pag-ulan, malakas hanggang sa matinding pagbuhos ng ulan ang inaasahan natin, hindi lang yung lakas ng hangin yung ating kalaban dito, kundi yung mga pagbuhos ng ulan. So dahil dyan, meron tayong weather advisory at more than 200 millimeters of rainfall ay pwede pong maranasan dito sa Dinagat Island, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Camiguin, Misamis Oriental, Bohol, Cebu, Negros Oriental, maging sa Siquijor. Kung mapapansin nyo, ito po yung mga lugar ngayon kung saan malapit ang sentro ng bagyo at yung kanyang eye wall. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall naman sa Southern Leyte, sa Leyte, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Bukidnon, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte at Davao Oriental. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Eastern Samar, Biliran, Aklan, Capiz, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Maguindanao del Norte, Cotabato at maging sa Davao del Sur. So malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ay nakakaranas po sa ngayon ng malalakas na pag-ulan. Malakas hanggang sa matinding pagbuhos ho ng ulan. At yun nga po ang kalaban din po natin dyan is yung mga pagbaha talaga. Lalong-lalo na sa mga flood-prone areas, sa mga low-lying areas at sa mga lugar kung saan ay malalapit po sa ilog. So dahil dyan, dito din sa Palawan, pwede pa rin din maka-experience ng 100 to 200 millimeters of rainfall sa araw na ito dahil approaching nga po ito papunta doon sa Central at Western Visayas, kasama na po yung papunta po ng Palawan area. Samantala at bukas naman, pwede pa rin ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Palawan dahil pa rin po yan sa bagyong Sibasyang. Samantala, dito naman sa Oriental Mindoro, rin Quezon at Camarines pag-ulan ng 50 to 1 Doro dahil po yan sa epekto na handa na pag-ulan. Samantala yung Gilwaraga region at dito sa northern baying dagat o southern portion ng Cebu at southern portion ng Negros sa mga susunod na oras dahil ang sentro ng bagyo ngayon ay andito na ho. So, ibig sabihin, less na po yung ating pag-aalala dito sa storm surge dito sa silang bahagi ng Caraga at Davao region. But still, meron pa rin tayong storm surge warning dito din po sa latest Southern Leyte, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Romblon, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Siquijor at Guimaras dahil approaching pa lang doon ang bagyo. So ibig sabihin sa storm surge warning na yan, 1 to 2 meters ang posible po na ma-experience sa mga coastal areas. Kaya hanggat maaari, yung mga kababayan natin na malalapit sa coastal areas ay pinapalayo po natin o pinapaalis po natin, lalong-lalo na po sa very vulnerable at exposed. So yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa para po sa mga real-time na updates ng rainfall at flood warnings and advisories. Bisitahin po natin itong website nito, panahon.gov.ph. Pwede nyo rin pong scan itong QR code para po i-direct po kayo doon sa website para po magkaroon tayo ng real-time updates, especially sa flood and rainfall advisories and warnings. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Ingat po mga kababayan. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturo mo, asin sa pagmata, tapos Ayan tabi mga tugang, mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Padagos po na nananalasa si Bagyong Basyang dyan sa Visayas and Mindanao. Kita digdi tabi Sir Willie Binancio Salazar, Ma'am Joy Cargullo, Pading Bernard. Digdi kita sa may parting Bicol and Albay, share line. Kaya pala may mga pag-uran-uran kita ngunyan. So iringat-ingat po. Pait-pait pa si Basyang. Sa ingka ngayang grupo na kasabay. Ano niyan tabi Boss Will? Anong grupo? Anong nakasabay? Permi man ako din nakakasabay. Pero supangaran ko nagagamit. Permi man ako nakakasabay. Nakasabay supangaran ko. Ako dae. Oy, Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning. Alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tanong muna sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Paranisa na sa Jollibee. Kaya sa mga naghahanap tabi doors, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan. Uhayo ko sa mas tabi, Madam Ailey. Happy Friday. Siyempre ang programang ini naraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, Board Member Attorney GIO Bungaw, sabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang bagong malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, Board Member Carol Siga, asin si BM Vic Siga Jr., Siga Man Giraray. Siyempre ang programang inidaraman po sa tuya kang Best Kape Green. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Iyan tabi Pading Bernard ang maurag na kapartner. Ngunya na malipot-lipot ang panahon. Best Kape Green. Maraming thank you po. Alas 7:34. Dangogan nindo ini tabi Pading Bernard. Kung gusto mo ki masiram na barbecue, digdi ka mo tabi magdalagan.
Usok na di malilimot, pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmeryenda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang meryenda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Fatima branch o Matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa, inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, kawang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, 37 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, Board Member Attorney GIO Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Pahot, may Kapos Bill, PPC President Kapart, BM Bix and BM Best Coffee Green, Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Puwerte yan, nahigop-higopon pag-araw kining pagkalipot-lipot kang panahon. Sige po, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ngunyang pong aldaw kita ni Biyernes Friday. Sabi ni Ma'am Joy, malipot-lipot na pagkaaga. Nalilipot si Ma'am Joy. Sundo po kita alas 8 mga tugang mga kabayan.
Kaya ano patabi? Doro, diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo. Malipot-lipot ang kaagahon, sabi ni Ma'am Joy. O ano ngunyan tabi, Ma'am Joy, ang ano kayan, ang bulong kang malipot-lipot na kaagahon. Ano ang pwedeng bulong kaya? Ang pwedeng yung bulong kan, best kape green. 6-in-1 coffee with herbal mix. So yan ang maorag dyan. Ayaw, tapos igwa kaki kamuti o kaya tingkay. Yun na yan, pinakro. Pwerte yan pagkaga. May nagharapot sa inyo ya ito so tupi barbecue. Ay, sus ko. Aloy na bagay yan. Masiram talaga ang barbecue dyan. O dyan ka mo, Burubanggi, yaon dyan sa atubangan kang covered court dyan sa barangay Salvacion kang Tabaco. Dangugon tagirarayo. Dangugon hindi ni. Dangugon hindi ni. Ang paborito ko digdi so barbecue yung talinga. The best in the back. Tapos dila. Usok na di malilimot pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito legendary. Barbecue sa motsa. Barbecue nito pe. Tinga, balat, isaw, paa at dugola. Ang paborito ko dyan so talinga. Ihawan dito, tara na magmit. Tapos dila. Iyain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya. Orag pag-agibo kayo niya. O ulam, swak sa bag, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanap, hindi malilimutan. Tope barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue Yugon mo yan. at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Yugon mo yan. May Adidas, may Betamax pa. Ikan sa murang halaga, mabubusog ka. Sa pa ka mo. Masarap at malap. Order na ka mo dyan kay Sir Tope. O yan o, Tope. Hanapin pa. Kay P-Tops. Paki-chat na lang do si P-Tops. Dito sa Order ka mong barbecue ni Tope. Ayan ang Facebook account niya. barbecue. P-Tops. Ayan. Pero ano, kape na mainit na may tinapay. Yun, pandesal na. Sige. Diyan ka mo mag-order, pwede ka mo magdaman sa Salvacion, sa hampang kang covered court sa Nayan. Yan diyan nagtitinda si Sir Tope, barbecue. Kaya lang mag-amay-amay sa nakamuta, perming amay man maubos. Nakulo nagbabarakal. Ang paborito ko dyan, so, ito bagang talinga. Tapos kinagat mo bagang talinga, nagraraga mo, Ma'am Joy. Tapos dila, pipa, ang ano, yan na ano, so, yan na talinga, pipa, turutos tacos na, tapos isaw-saw sa suka. Hindi, pag nagkakaon ka bagang talinga, nagraraga mong biyo. Balon mo daw ngayon pa, ngalon mo ang talinga mo. Yo, diyan na kamo yan ang Facebook account ni Sir Tope, yan P-Tops. Yo, P-Tops. Diyan po kamo mag-chat tabi. Yo, kay ihadang Kathleen Belica Dumantay, good morning tabi sa mo. Yo, okay, sige. Pertini, ngunyan man pala so bukas kang ngunyan so opening man kang Kuya Unan Resto Bar o dyan sa Tigbi TV Albay. Ayo, atyan man. Atyan ito. Ngunyan man na Biyernes Pizza Size. Opening man kang so Kuya Unan Resto Bar o dyan tabi sa TV, Tigbi TV Albay. Imbitado man kamo ni Kuya Unan tapos ni Manay. Ayo.
Amay kami natatapos tadakul ang nagdadayong nagbabasketball. Naubos tulos ang barbecue ni Sir Tupi. Oh. Masiram pati ang barbecue. Pero kang masiram, ang atado, dakul pa. Lalo na ngunya na nagbarato na sukar ni. Nagbarbarato na sukar ni. Kaya, pwedeng ang tuhog kay ni Sir Tupi, nagdadakul. Barato na sukar ni. Tama-tama tabi Sir Tupi sa birthday mo, mabarato na ang karne, mga siguro ang laman kan mga abuton na yan na 250. Pag 250 di dakol-dakol na yan ang tuhog mo kayan dyan sa barbecue mo. I-reserva mo sa kuya naman so talinga tapos yung masana bagang gusto ko, so talinga tapos dila, mas mari itong dila madaldal ka baga niya. Madaldal ka baga niya. Masira mo kaya. Pag may mga okasyon, bakon Sir Tupi, pwede man nga pag may okasyon nga, halimbawa, may birthday, igwa ka man nagpapa-order ka man barbecue, di, nga bilao style. Di, apoto na sana nindo si Sir Tupi. Kung gusto niyo mag-order, nga may okasyon sa indo, may birthday, may kasalan, may bunyagan, basta barbecue. Masiram, ako'y garantiya ko sa indo, masiram ang barbecue talaga nito, Tupi. Dahil ko lang aram kung ano ang sikreto kaya. Dahil masakotik tuturo pati kung ano ang sikreto. Ano ang sikreto ka? Ano ang sikreto kaya? Ang barbecue mo tabi, Sir Tupi, masiram talaga. Masiram, lalo na sa sausawan. Siguro may sikreto ining ingredients si Sir Tupi. Siram ang barbecue. Pero may pati ubos. 100 ang bilao, 100 pieces ang bilao, 2,800 sana ang sarong bilao. Sanggatos ng sanggatos ng stick kang barbecue. Barato. Barato. Sanggatos na pidasong barbecue, 2,800 sana. Dahil nakamudyan lugi, dahil nakamuma ihaw, dadaron sa indo, uluto na. Tama ito. Sir Tupi, ayusa. Binasa ko na pati. Ayusa baya. Sige. Biyernes na po kita ngunyan. Uni, dakol da tabi Sir Tupi naman ang mga reklamo duman. Manungod ini. Kaso rin subag yung super typhoon last November ba yan? Nahiling mo na yan. 1/8 man sa napalaan. 100 pieces na barbecue. Laman ini ha, laman. 1/8 man sana. 1/8 man sana. 1,800 ang sanggatos na pidaso. Ano pa? Kung may bisita ka na mga 80, umorder ka ng sanggatos na pidaso. Umorder ka ng sanggatos na pidaso, pero dapat tigsararo sa nang bisita mo dahil na magdubli. Makabiti nun man yan saro sana. Patapag masirang baga barbecue, talagang babalik-balikan niya. Paano kaya? Kung gusto nindo, di dumano sa nakamo sa may salbasyon. Tabako. Sa hampang iyang kang covered court dyan sa Salvation Tabaco City. Yaon dyan ang pwesto ni Sir Tupi. Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. Good morning, Tabi. Ano man ay Gina, nakasabay ka man sa listahan kan sa mga partially and totally damaged. Taang nako atang impormasyon, next week, ma-pay out the next week sa mga naulagan, tapos sa mga na totally and partially damaged. Kanakaaging super typhoon 1, kanakaaging Nobyembre, last year pa sana. Ngunyan, pag iguan na kima kukua, yaon na dyan, ruluwasan na
mga reklamo, reklamo digdi, reklamo dumaan. Pre-delivery pa, sabi ni Sir Tope. Maski sa ibong. Sir Tope, halimbawa mag-order sa taga San Miguel, i-deliver mo. Ayuson mo. Pag nalimbawa ngayon nag-order kay barbecue kay Sir Tope, taga San Miguel Island, ano tabi? Pre-delivery yan. Pre-delivery. Nakalista ka tabi manay Gina. Saan ka nakalista? Sige daw. Tanggari, ang nakuha akong impormasyon, 15,000 duman sa partially damaged. Ang makukuha, gari 5,100 yata yun. Kaya 5,200. Sa totally damaged, 10,200 yata yun. Kung di ako masala, basta sobrang 10,000 sa totally damaged. Next week na ang payout. Ngunyan, nagkakaribok sa mga buro barangay. Taang nangyari pala, kang pagrelistahan, itiniwala kan DSWD sa mga barangay officials, and ang ginibo man kan mga barangay officials, tiniwala man kan barangay officials duman sa mga BHW, tapos sa mga presidente kang purok. So paglista, nagpurukag naman sobrang naraman na ma-payout, tapos sa pangaran ni wala listahan. Ang mga ma-payout, nagkahiriling na baga sa mga pangaran, ma-payout. Tao yan may pundo ng ibinaba sa DSWD, nagkahiriling sa mga pangaran duman, ano ngayon ito ma-payout ngayon ini, mga islab ang haraw. Islab ang harong. Ma-payout nga, islab ang harong. Iugon mo yan. Pati mga opisyal sa barangay Databi, igwa. Kasabay sa lista sa mga barangay officials. Na maurag man nga ni ngayang harong, dahil man yan nagka-derestroso. Digdim bagatabi mo sa balasa. Nakalista ka? Ano ka? Saan ka nakalista tabi manay Gina? Saan ka? Partially o totally? Kung sa totally ka nakasabay, kung siguradong yaon na duman sa pangaran mo tabi manay Gina, ay kaipuan mo kaining magpa jintanlad sa ko. No. Agdaw ta si Agdaw ta si Chok Kaloy. Manay Gina, kang mag-payout ka na, paramon mo ako. Mag-restoryan lamang kami ni Chok Kaloy. Jintanlad bagan si Chok Kaloy. Kung nakalista ka duman sa totally damaged, Manay Gina, siguraduhon mo na nakalista ka. Tabaka day ka man nakalista, makulog lamang ang buot mo. Sarok ka duman sa mga mareklamo, grabing reklamo, digdi reklamo duman. Pero at yan tabi mga tugang duman sa programa ta sa 107.7 radyo natin Tabako, alas 10 hanggang alas 11. Duman sa programa ta sa Bagong Malinaw, kaunayon takan sa taga DSWD dyan sa munisipyo, si Ma'am Tess. Aga nang taki paliwanag kayan kung nga tatarog ka sa nangyari. Tapos arog kan sa mga nakalista lugod, sa mga maurag suharong. Sige, alaara mo tayan, dapat sindakanan magpaliwanag o sindakayan ang magpaliwanag sa mga ayaw dyan sa barangay. Ribok talaga yan. Hindi ka naman kimaginibo pag day ka nakalista. Tao yan na supundo, huya na supira. Ibinaba na, ma-payout na nga next week. Kaya urag-urag sa iba, nga tangaya ta si Kagawad, yaon sa lista. Na day man na ano suharok, islab ang harong ni Kagawad.
Kunin nga yung kataning may. Dahil man na suaro. Oh. Pero requisitos da kayan, pag submit da kayan, ikaw kay mga requirements, dapat ikaw kag mapailing na kudak na narautan ka kiharong. O nagka-comply man da, saan kinuro Ala, may problema ka mo dyan. Yugon mo, ikitadig di sa Albay. Taon-taon po kita tigbabagyo. Pag-arog na po kaya na may mga puro payout na makubra na kan sa mga totally partially, permi iyan tabi may iriwal, permi iyan maribok. Taso dapat na makinabang, so dapat na matauan kang ayuda kan sa tuyang gobyerno, ilugod suday na kakalaag sa lista. Tamaluya ka ngaya sa barangay. Dai mo ngaya apil sa tagalista. Inurayakan ka ngaya. O kaya ano maginibo kan dailinista pero qualified kuta ng maray. Di pagkaro kayo kan mga barangay officials nindo tabaga sa Nobyembre ma-eleksyon sa barangay. O di bawian nindo. Ika ngaya kagawad, ika ngaya kapitan, day mo ako piglilista ha. Pag may mga ayuda, ngunyan day takaman ililista ngunyan na eleksyon. Bawian manindo. Kudi man ang problema ta. Kuni man ang problema nindo palang. Taday man ako kairiba dyan. Dahil lama ako nakakasabay dyan. Diyo, kamu tabi, halimbawa, sa mga nagkaurulagan, kamunan mag-effort, halimbawa, nagbagyo ngunyan, pagkaaga, duman ka mo sa harong nindo, imposible man na saro sa pamilya nindo, warang cellphone. Gapos na baga ngunyan, may cellphone. Maski aki nga nigwa ng cellphone. Kamunan mag-effort, kamunan tabian magkudak, kan sa indong mga pagrugaring. Kudakan nindo, suarong nindo pakabagyo. Paingurag sa ng kudak. Isaray sa na nindo sa cellphone nindo, tapos kung halimbawa, magrelistahan, maghagad kilista kan mga nagkaurulagan, partially and totally, ipahiling nindo. Tapos, kamo na mismo mag-effort, duman ka mo sa munisipyo. Takunday ka mo piglilista dyan sa barangay, duman ka mo magdirekta sa DSWD. Nganin sigurado ka mo na nakalista ka mo. Taday ta sigurado kung may ayuda o dae. Malay ta kung igwang ayuda. Di ba? Arog kaya yan. So iba da tabi, pigpa-submit ki mga requirements, dahil man nag-arasikaso. Taday man sinda, dahil pa maninda aram na, igwa ki makukuha. Ngunya na may makukuha na, sige na ribok, ngata, nag-submit ka mo ki mga requirements. Dahil, nagpatuyang-tuyang man ka mo. Bakong may problema, lugod ka mo ngunyan. Nauuri ka mo ngunyan, to sukataning nindo, makubra ka mo dahil. Pero gaba man niya kami, sisay sala. Ang may sala, tabi ka mo. Taday man nindo nagsubmit, day ka mo nagsubmit kan mga requirements. Yan ang problema taman, di ba? Yan tabi ang problema taman ng mga people of the Philippines. Sige kitang reklamo, pero pag abot ko ta na kan mga oras na ito na tayo pasubmit ka mo, day ka mo nagsubmit ha, nagpatuing-tuing ka mo. Day man nga ya. Ngunya na may makukuha na tabi mga tugang, rimate, ribok digde, reklamo duman, reklamo digde. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Name. Napundo. Napundo. O ni nasa na? The best in Tabaco City. Oy, alas 8 na. Usok na di malilimot.
Sapagkat So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ipapadagos tayo na manungod sa payout nan kang mga partialito tali damage. Daman tabi sa programa ta. at dugo Sa alas 10 do alas 11 ano duman sa bagong malinaw. dito Kaning mas lalo kitang masabutan tayo. na ang Yo. kada o dalhin Ano tabi mapamanihan ako? bungan ng Ah? pamilya Members, ma인tra ka. o Mapahamanihan tako. So iba nagpapamanihan saro sa nang ano pero ako bandil-bandil. Toy barbecue masa Sarong bandil itong nakasarong lastik ko. Saruan sa nito. So makakuha ka ito, di saya na. barbecue dog Pag nakakuha siya, di paldo-paldo siya. Tuwing tabako site Sarong bandil na ito, ipamanihan ko. at brunch kahit saan siguro Pag nakuha mo ito, members, paldo-paldo ka. Dawa, mag-resign ka na dyan sa pagturo. Adidas may Betamax pa Oy, paaram na muna kita digdi sa programa. sa murang halaga Sa pangaran po yan ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. malas Sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, BM Attorney GIO Bungaw. barbecue the best inihaw dito Siyempre, City Councilor Reder Burse. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kay ABC President Cap Art Avila. Yan man dyan, si BM Carol Siga, asin si former BM Vic Siga Jr. Bar Kasabay taman po dyan ang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Masiram ang barbecue ni Sir Tope. amoy pala Diyan yan sa Salvacion, Tabaco City. Sampang yan ka ang covered court. Pasya rin na nindo. ari barbecue Amay sa nagkamu pagkahapon ta masulungon ng barbecue dyan. Ubos tulong. isaw pa at dugo Yo! at ng paborito Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa Lunes naman ha. mo si Joe 7 to 8 tigdi po sa Bicol Net TV. At yan, ang tabay gararay ka mo sa programang Bagong Malina, no? Sa Bagong Malina. ang kulang Kada gusto yan mga payout na yan. yung masarap at Yo! hahanap Adios amigos! Domo arigato, happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita ha! Ingat po, bye-bye! the best barbecue in Tabaco City pati ma-brunch o Serbisyo, matagback asin reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami,
ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo